lo rồi lấy xe về mong lần mới nó gây vào sâu nó gây vào mà ako là bên gần mong cái sông gây có sông cái chiếc xe mang nó gây vào cả cái này muốn cứ lo nó đúng Jesus Amen. Praise the Lord. Sangskoring kaksa worship ang nasinggat pevakulo. May kanggi adore you. In moment like this, in moment like this, I lift up my hands, Lord. I lift up my hands unto you, Lord, unto the Lord. Sing to the Lord. Sing to you, Lord. I lift up all that is in me, all that is in me. You Lord, sing it. I praise you, God Almighty. Sing it. I praise you, Lord. Sing
kalang na yoke Mr. Kaulong si Kaulong na financial baba panangkat ka na bagay ka sa ito na bayi. Glory to God. Glory ng malalaki. Umigas agad kang siya na ganigay ka sa nag-meeting lash kay ka sa na bayi. Sikyat ki magdaro. Kulgat ki magdabak. Uskat ki nanak lash kay ka sa nagdende pungya nakita lash siya pensilain kasi Mahina na lash baba, pel na kayo wagdain ka na tayo to trust in you always with all of our hearts and love you with all of our soul and mind. Kulo, may kita bakoy na rin ko nagsapila kulo lash kipin kumaksapila mama kayo matar, aksapila mama kayo matari. Ingan usi mapay kadain ko in shook kanon mo na phone misingin na tuk mabatbat. Katiko baba, that section every state of the way, Lord. Sham na kinuna shkai sinagaywa. With fulay lagi din kanita ila pa ng katu. Family sum siyepel kumingan uskat, kolkat, kashigat, painkat, kimana kayo. Kat faklagay ko sing na bay baba katiko. Lain si katiko. May unga yakat kain kadang la kumbara kat kain kadang mana kumbara pa ng kat kain ngitalisap la years mentigat chun baba may kumaksa pia tarki win kulo sin dumigi Jesus wala na yan kuten madaki presence long baba kastum tihan na do kay fan na Kasum Vaktari, il on na tuk matata. Long silum na tihan na do. Long silum ko paklay on na tuk matata. Kwan in sapla yaba. O yakan na submit na pa na siyong gan ulgat kinanaklash. Layla kasum na kayo may daga long yakay ko sa na. Ingoy man kan masay. Main ko na kututuyigat. Makitain ko siya bata ko na rumabagay ko sa nga ito. Alam may long silum. Not our will in this hour, Lord God, but your will be done. Your will be done. O na mong prepare dari. Kinalakluman, aki ang kasyawin gan pa, uskat kay kasanay. Kulong malapa, bagdang kan fak, kulong jumi matrans. Kishmin safla yash muli gimlawa yash takita. Kumatayigat na payi gainish. Kumlikiya targitan kan duwe. Pangi foundation lara baba. Kadain kan duwe mapay, kadain kan duwe kaslong pain. Kaslong kumakpay, pel na kayo kaslong, on na tuk mabagbat. Kung siya kaslong kanakpay. Katsilaling kan bakolas kay kasane, katsilaling kan pamemulas, katsilala bigay kasane, magkatitadar kay kaslong pang kumfakba. Il siyaw klikina mo mong lar, il siyaw klikina mo mong lar, il siyaw klikina kan managaw maurik na baba. Pero kuya ko, ko, siya siya. Di ko madalay ko lang sindalang kay kahit sinabi pa lang kahit sinabi ko na baby ko sila kulang na si kahit sinabi ko siya may kabo mati arpin na way mawali yung kikir siya na mawi ka kung wala mo siya kata actually kung kokal na ko sila na kung magay pa na pa picture kung magay pa na ba yan kung magay pa na pa may mula lang na sinsiyaw siya Umagay pa na pa may katangla. Langkay sinagay wa siya mabalad ng iko. Ngayon siya una silos na kayo wa siya maligilad ng layo kong baba. Kadgay na siyong na ba ito la. Kashalars na ko, your room me baba. Callars na ko, your room me. Inganlars na ko, room me. Miselars na ko, room me. Umlayla kitar na kumaligyayin. Mr. Kaulong gelos na kayo wa siya mabalad ng ikong baba. Balad ng ikas ng baba. Bilo kaksakin kong malalap babagay ko sa ngayon. Bilo malalap kay wala nang nagaywa. Kay wala na yung nasinggay sa nagaywa. Bilo malalap kay kasto may nagagay ko sa ngayon may pa ng kaila. May pa ng restoration, recovery. It's your word that you sent that will yield. And it's the blood of Jesus that can cleanse.
Ikaw sing lising kaisin na gawa nga taga kitira. Kaisin na gawa ma online babagay ikaw sa ngita lang kumash kipel sa niya na. Kung bakat mo si pan na may na na. Kung bakat mo si may tapay pa na gawa. Wengin si ma wengin. Wengin mo ko siya kung naligi. Kandiliyin na. Boom di ba totole. Ingan sapat na ingan kaya. Kaisi mapalakin, ini nag-ipensin ay manas kay kasi ay babaloy na pong nag-fellows na kayo. Siya mapalakin mo na, siya mapalakin ma, siya mapalakin kayo kamas kay kasi ay kalan bukpuk kalan alun babay kan shock na nabetay yaw sa ngay. Sangko na sindatin ka na kumasingin na wang may kanakayin na sayan. God, Jehovah God, mawusin na magaypan. Glory to God. Lahila pelang kay sinagay wa ma sila lang ngay baba. And kan shuken upon na kias mo ulo. Mga kumakala mi kay God. Siyok na pa baba. Kulo na malalap baba. Kulo malalap baba. Kulo malalap ki kumita na pa ila kumakasyagat pagkakapensin eh. Pel na upesi pa pela na fon na balaking nga baba. Kuloman lap ki kumala na foto na pain ka na kilay niyo kung nasin maitlong. Kung nasin mait ko siya na kayo wala. Mapang na siyong gay ko sila. Nag-iped this very moment, Lord God. This very moment, Lord. Let the power of your spirit touch and heal. Online viewers na kayo. Semay sila na yung ganwiki ko sa nga baba. Akilam yung kong ko. Akilam yung kong fast na pa kita. Ilbin palagan na yung ganfulay akay ko sa nga baba. Akilam yung kong pa. You are the rod and you are the staff of his life, Lord. Lain ka ni Sam na kung pa mo'y shepherd. Ilbin na fa-versus kilo ni Mise. Ilbin na versus kilo hopeless na pa yun. Saklong sigat lang yung ganwin. Da kuming pa ko lagi ikaw sa ngay. Kuming ko pa finshop lagi ikaw sa ngay. Ito na, kumekasya lagi na dyan. Began palagin mong lagi bensin na baba. In his mighty hand, let the Lord just learn to trust the Lord. Let the Lord have his way in your life every day. There's no rest, there's no peace until the Lord have his way. Rest your life in his hand. Feel secure in his hand. Oh, let the Lord have his way. Si Bisang Sip John, unas in Jesus. Oh, let the Lord have his way in your life, every day of your life. There's no peace, and no one can give you peace until the Lord becomes the Lord of your life. Shake not be shaklo, shake na kayo mula man kayo. Raise your life in Jesus and feel secure by his love. And I know that Jesus, he can cash on a baye. Si Bisang Sip John na si Jesus. All across the room, online, we can do it sa me. Back ko na si Jesus. Il pa pinsya, il pa ko gibel sa me.
the Lord. Become the Lord and God of your life. Become the source of the peace of your life. Raise your life. It is in Jesus' name. We'll seek you. In His name. Let the Lord have His way. Let the Lord have His way in your life every day. Oh, there's no rain and there's no peace until that Jesus, il pagkolo kibetse, il pagsudigan, il pagsudbiste, il pagsudbitsa kanseuluman, il magaymana, Jesus magaymana, kibetsime, paro kumpana di kibetsime, Jesus magaymana. Oh, Jesus, have His way. Jesus, let Jesus have His way in your life, in your situation, in your circumstances. Iposak magivalo, yenya magivalo. Kung di kayo kulat mo kula miste, may kina kumsam na si Jesus. Ilakula, in kayo spiritual, nagkiwa my back. Cast all your burdens. Raise your life. Jesus, Lord Jesus. Oh God, hallelujah. Hallelujah. Some church listen Jesus. Let the Lord. I know a man called Jesus that can heal, that can bring comfort, that can bring peace and joy and love. The man called Jesus. If your life is out of hand, Jesus is the only way. Jesus is the only hope for you, for your family, for all your situations. The man called Jesus. In Jesus' name. In His hand. Jesus, como kay panang Jesus. May manas loob na sile. Katakan ni Bakineta. Ilita. Ilkinakomi. Jesus ilkikomin. Imalan. Jesus ilkisilnuman. Imalan. With Jesus in Vigo, una manakewa, Elachina, Imano, Sangewa, Olapongweon, Sangewa, hallelujah, glory to God. Palagan, Elakulan Katasha Kumiena, hallelujah. Elash Belnagiwa Kimanagiwa, Balkana Managiwa, Inkan Tashala, Aiden of Nagiwa. El que la comi manala. Jesus el que con mala. When inside, oh Jesus. When I
Sakura Pushe, Bakula, oh, Sakula Jesus. El que na siya ulumanin malan Jesus. Metigil puloko Jesus el que kung siya ulumanin malan metigil pulok aklu. Ingalusan mo na kayo mamalay mo. Oh Jesus. Just fall on them. Holy Spirit, just touch them. Nagawa mo tagalong. Causing but Jesus is the source of power. He's the source of peace and joy and life. He is Jesus. Jesus. Oh Lord, oh Lord, call me. Oh Lord, Jesus. Jesus el devo, el buligibo na baye, el buligibo na gaywa, el koligi na gaywa, el paligi mabaw na gaywa, el alaki naman na gaywa, para pal kan na lalbungel, na el ki kuming kanwela, el ki kung siya luman, in mangal, metigi Jesus el palo, at luo, el ki kung siya luman. Consista na fé, consista liki kung na fé, Jesus, may door, may answer, may nakatalong na kayo, el pakain ka siya, el kinapay, kisilan pa kung siya lumanin masiman na, irun Jesus. Pray, lift up your voice. Bakulan chigi Kosrae. Nagtagay na rin siya ng kalim kimula sa pindigin Jesus. Sang si pray kuloan na si Jesus. Sanggulo. Nagpulay til gibel siya sa nakanal gibel siya. Kulo malab Jesus. El siya magkaifan na makanggal, el siya magkaifan na makanikola, el siya magkaifan na makang si Mr. Mol, engan ko, pare. Oh Jesus, make it ever rain flock in the shum get kaleng malaplum. Mahula siya kad mitala kad mitikoy ora kad na mababa. O kung kan accept God, only because of your Son Jesus. Ilorela Painan could accept Lord God. Jesus have lordship over our lives. Kulo na malala. Kumala na kalain, kumala na muna buhay.
Jesus somebody. Oh Lord. Praise God. Lapaga, amen. Lapaga kete koy nakfalli laki pakutin longkalen na pailong baba. Kulo na boy katingon gagawin ko in fact kulo. Mun katita la mega fact kulo kyo Jesus. Finde kum ka check na loy sala. Muit maul wangin fin shakla, wangin mola, wangin katla. E magkideshak na pang muit siya naki ulay lalum kafanan lum baba. Uwi ko baba kat long si bakulo. Kishpen chan Jesus panangkat fototo na kisya ulan kat misi. Alula siya te urela kat fototo na siyum baba. Jesus parela kat fototo na urumo. Kat kibakulo malap na siyum. Kikulayan mumpay ng mapay singaning kat kiden kain tabalan sin mait na kayo. Tabalan sin kahit singa mga palong at baba. Wala na yung na payi baba. Kiden kain ingan siyum, ingan kim na payi. Kumuna payi. Lame masala, lame sakadole, lame muita fat madole, lame fake mawen fin shak na ke, fin shak lasha ange kolan kat magay fam na. Mama te koy nak misiekle, mama te koy nun buyekle, mama fukoyli wangin makain silbe, orani fasia Jesus magay fam na kain rela. And that person of Jesus. Call alke, when mana kiwan sila, kil panang kaino reklaman kaiwa. Pangay mga tuve mi singing kanito alfama the fullness of the Godhead, the fullness of the Father, the fullness of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Ilan ki Jesus makaifan na. Papain call siya kat findiki ki Jesus. Wengin may kan mukli kumle. Lakum shun baka kumetuna ko. Katagani ba amen. Lakum shun pelinasor ke muluman e kumeshek na kanorela. Make shipen kumukwe falken ni en Jesus si maurela man kayo. Fin ko digoy ni nalu kat finil ko yung seulas ku koy katay na masan falken ni en Jesus. Kita urela. Finil pa katigoy. Panang mait na kayo mas kay ko sa mait mawikat online kat place yun na baying at ito lisa. Terang haita na pala ashmay te long kaya sanga mising kadita la Jesus ilke kom sa ugumanin malal mitigil floko. Panginoon sila. Lame alu nga take care pina lame alu luman to siya konso ka Jesus. Tinailya si Panginoon. Nanguyi ko kikat ko. Ako lang ki Bible study si Mitlash kimalu ng Panginoon. Ete na faigiden sang si pas na kailan Jesus higa tun malam September katke ta la mewa na sikya ke leni gash misenge leni gosh agosh okay leni gosh misenge ona me ako len kan patat lagi fin shaklan mit matalash masomla Lindi me kosh metigi September in algo shit lako. Ona siya palay, ona siya wang ni pinchakla, ona siya mi siya be mitlar. Ona lapak fushnya kayuk, machine shed, malo, mushu, sagasha, mas. Lindi me kosh metigi liberation dilan kushay sikyaka. Ona pagka lindi kosh metlikiye. Kada pelo. Kiden kan first na mit, kiden nagten kan flokle liwo yan kalang lang kat ke pasla siya. Pasla siya di kan me pa outdated. It's two different words. The past, your past, and something that's outdated ke muluman. Hindi naman kulog siya pa pasla mo. One thing makain kajalik ten kan ito pang. Kiden ito kila. Li September na alko siya. Inko na kayigit ken kan first na mit. Flokle liye mo dalalan kat kilin na kali ko siya. Panangitin na liberation te bigay fa na bagiset tiyo. Mana yoksik den kan liye na paike. Siya mo itlash mami seki ilige shan mo itlan they're in the crown. Shan mo itlan pagpagitar ke power kat kanorela misingin. Pero tong lan mo itnan talash masumla.
Kad fin de akelin mange, etala na paye future lash. Pelfal mit kushayna kay wine kan tilak falat ki September ki me nkenik la si pena kan di ki mole la lan ka na sin mit kushaya me. Lain sa pangan lain may uniyak le sriek le mit kushaya o sapla ya mole mit kushaya. Na kalan kat penabara si kya mang nabon na paneng si pelo ki mole siya. A step forward is to go back to your past. Float na gipas laman, liye, kalang ma. Fui gash tolu mam singi pangi, fui lagos mam singi pangi na kimule la langad. Gudeng kan float la liye kalang lala. Panangat tuun singi na ngak sinawi, fakulon singat na paiki. Mule la langad na sirs, maitlash. Posle maitlash tin, orela ki pensima, mait madalash ma. Mi se wang lepena. Along sham pos peki wang nelan mait. Ngatin na ito no phone na sham ki mait lashma. Orala ital para katash mi singi. Mait madalash. Ital mi se kital mataki kayuk se. Akat moon mi singi. Mi se laltal moniak laltal ka kaipen ka sacrifice laltal power la katash mi singi. La kumliel dalash pitchalal dalash matel ranchum indirectly or directly in gemoloman. You need to go back in life and dig into the past of your people and your ancestors. Liye matel rela gemoloman na pay shui. Dapat man pat mo man neck and neck yung mitlum somla. Tinapshash katakani ken sangumising. Na tipel magden kan party gemola siya mol kan la. Agden kan embrace the past siya. Kiden makan chipetapula. Generation se fashion nga inkain me finitel teligat kat pakandi kiya masim sing. The blood of our ancestors, the blood of our people, masom la mise para la kat kan asim sing kan shui ke. Na isid ben na som len sim sing ngay. Plan bel sigat as ke sing ngay. Kat the sacrifice, kat the kisekin kat la, mensis kin kat la. In every single person that trusts God and believe God, there is a pioneering spirit. Lin mo man. Kisi mo kung sapalgin mo rikipen singay. Ininansyo. Kisi nga pa kung siya nga. Ukwe status quo and society. May nashma si wuli kipel na kaywa. May kanikal naman na kaywa. Katangin iba kemen. Ash namasi. So you need to find your voice in this hour. Kan cast na kipen singay. Inkan akalamila. Ash pinshaklan mit kusaya kipen singay. Ilti ashing government. Ilash inka. Ilashing God misingi. Papay ng kola siya. Papay ng kan nakilam yung person kipensingay. Ti peling kan sakas kipensingay. Pensingay mo lumanin kan kalam na paila. Kung nalalbo ikat pa ng mensis kumle in mo na sintalikpan. Full version. It's a time to seek for comfort kipensingay. Siguk oy singmay. Sugugin mo na sirske. If you have that pioneering spirit in ko, kumente keke lumanin wekle. Kung kobe na ito ka nag-point si mame, even your life is not insured. Kasi system man balancing. When you're sold already. Nalun masin eh. Poste may titikalan, you will be misunderstood. May titikalan siyong kaya masingan. Kung makay pa napakalam kaya, when kat pa siya na siyong masingan, kumangan. Kung di akfalye kilan may, kung akfalye wilan ka, when mo man, second na mulan may pos, kipel fasya, kung pamaitsi. Bible akilang ibuklan sa mo, if the foundation is destroyed, what is the hope of the righteous nation? Nakadmatayin, sikanmatan maslon, pel nung besi, ingin na ngayon. Kudin kan sa kasti akalim ye maka ikanaro maka ikanikolla kimulash mit kushaya ashpin shaklash katagani bag amen ashpin shaklan mit kushaya amen kudin shiba bolila kadena mo itinama kudin bolila kadena mo itin Morella kan guidelines. Ingan si mama ko kiden kan kue. Pika in the background may life.
Pin fire ki kum ki maluman. Pin soe. Pin fire ki kum ki maluman. Que je fais comme dans la main. Car il sont freedom of speech, freedom of expression. Quand tu l'as la parole que mon roman, les qui n'ont pas compté dans ces ingénieurs de pack management. Quand on va là, il parle même. Compinte o que e tekle man be urek maluman vini tekle urek maluman e wangle malilom vin wangle malilom kum de ko in me kum de kain molar ka tena mamon ka yen mo itaro ki nga sham ki ko singe ma tena fal ki mo urek ki ben singe nang ette pute ki ben singe mo ngai talking in Jesus la ash in ken se e ken la ash mas makatero ki ben singe quand il faut le parlement, CDC, WHO, et pas directement la rabibelle, c'est là. Qui pandémique c'est son là. Quand il loin de quelque chose, loin de la rehearsal, c'est le 666. Without that, you will lose your job. Are you willing? Del tolame, el del timeni. If 75% can bow down to COVID, will do your will. What about the risk of you a lose job law, lose reputation law, lose kind in my poske? Name it saying, Australia, wait, see, Australia get pension. Australia meant to bow down. Naki, guidelines march to get pension. Medical can sublet the government. Medical can COVID be saying. Tari, cut pull that time. One example, one matter. Katun wala mase. Me boy ke ken ni Mama Frankie. We have to live with it. And when we have to get back here, ke katesh. Brother Frankie chena sikem tan maston, mait wala lurik man kaiwa. El teis, mait na ka mais puser, mait na ka mais shada, nam na test pass in and out. Ni tan na kana napaten mo kaltari. It's a rehearsal. The in time, in our time, is here. Are you willing? Kung makula kan conflict na pa'y fin na kumte, na sika back na pa'y nasin may kusya na kayo, I'm willing. E fin nga loose chop la ko, post them with loose chop la kishpin me, ilti pulay lang kantek yung manasin makadid pa mo me, ka shoot si ko dyan siyo, sulela, when may tinaklo. May feature lash me say, pa, kung kan voice out na pa'y, tita pa'y kipensin. Nga fact, masing na pa'y la, nga ito masing may kusya na kayo ma, long, kias kusya ma, tago kay Kosrae Kona. Nga ito na pa'y la, ash may tala na fact kila na pa'y la. Nga tilong mo pa'y kaya government pa. Aw, pa'y nga tilong. May nga tis pa pag sa nimisingin. Kung kayo nisya kayo nispeta siya, nga pa siya kayo nimisingin. May marsi ka mga laibong mo, kadil siya nasipin. Pagkikita ko Kosrae, inka na kayo Liberation Day. Kasi kosok silang full fashion nga kita taong niya bisingin. Kat pinto tuya. Tarlain magdain kan Trump ki halu. Ganyan kan sukla si halu pa yun. Peling may Christy na gawin. Akum, tako ki halu yesi. Peling ganyan kan fashion ni Masi Vanna. Dali ki Second World War el tikler and America strong na kimi. May unsi nga yan. Ki Hitler lang fake Europe. Kanaw sa mga kayo. President Roosevelt ulay siya ba moment. Kita ucap lagi may ucap. Mapapel ng Europa ngay, papel na siya bisingin. Umdelta na siya ulay yok si mga coin record. Likiya kikeo. Kay simatan mukul na kayo wakian simi. May mo siya kum kipel pa siya wengen. May mo mapakit lagi kon dikiya na ki generation pa siya. May siya na record si Malikiye, ingan sang call machine, may si may tili, kung kumetili, may tuya, kaya siya na may kusya kipel fashion. Then si President Roosevelt declare, and America would turn again with Second World War, ingan line of Hitler. O may siya again, the Great Depression, right in the midst of that. Patate man na kayo. Long story short, nag-el moment.
Matayan na kay 14 million young women. Itel fashion in consume na kimaw na in me. Urik manufacturing ano po na. Kaya ready history sing again. Itel dorani matayan na kaywa. Itel urik makemem. Itel tala misika ke. Katil sang kenik sin dal ke. Mintel te pulay la Hitler lang da ko declare ko din naman ke mulan may merkil. E acho que nós somos sim. Tinanaklan mit say ni by fix problem nós pinain ko siya evese. Kot pa mit may tuya ke pensi ngayon. At tinaron na kimir meli. Onang ten ko ilalaron. Ti campaign speech bang campaign logo pa na ke generation fashion nga kita ti sakas ki pensi ngayon. Poste mit pa yisiya one sakas na pa ki pensi ngayon. When you lose my post, you must sacrifice. That's the spirit of pioneer. Commit to settle up commit sa palkin managaywa, and you will, I'll say this again and again, you will be misunderstood by your people. May tayo, fat mo commit na kikisi. May cash na pwede kaklake may singay. May kusay pwede kakle mo, nga usalo se, ligkikita pa ye, kat pa pa ng COVID. Kawan masay kan pagyak. Tagak si urik lagi mo me, alu singay para maso. Tagak singay siyak na, may kusay si pena patagakin niya yak me. They're trying to shut me down, but I don't have the time to sit back. Ikan long na me kume, faction aki mga tuwi ke, mas singay papaya, kasan kat papaya. Para nga tuwi ke pel singay. Pwede ngati ito, ngati na leila kila, kung kailan mga may ngalal po nga, may kung di kailan. Pwede na orang makaipan na. May tipin magdan ka na entertaining, nanaklan mo ito, nga bak mga singin na bayi, tipin kuten kan, ukoy man kayan mo ito, orang tipin singin, ki ungayalan ko siya. Peling ko may si mame, inan siya ngayon kung kanikalak tayo mga. Mga siyang kimasingay, 14 million young women, idalenroll na military, madalro pa ba, dahil sumari mag-factory. Dahil mag-factory, medalro. Delorela kainin. Delorela maurela. May record na fact mo, idelorela ngay, idelorela worship ngay. Ausi, aksuko, delorela kaya. Papalagin siya na kayo na rama, insikya. Malal pong lang misingin na sin may kusya na kayo mga infako pa. Ashplan silang kat na pinayin kusya. Maslang pinda ka na kayo. Kung hindi kalam kaya, may tanak kaya. Kung siya nanak, lumay kung hindi long kasan ka. Fin kung may simorik man sin may kipensin eh, papay na ngayon siya pen makumibak. May muli na nagipul pasha baka Trump yan. Siya may po. Siya senators. Pinayin ko siya ikan tuyang misingin mo. Leron na kime. Len later say, let it be. Let's uncasha yan. Siya ko yung narakan na naksingin. Wangin sifan na kanya pa me. Di sifan na kayo muli na situation ka dash kikipensin mo. Nake na mait na kawa mas pioneering spirit sima. It is settled up for lace and the status quo of the society. Ilaurela ecclesia na pagkipensin. Mainay na yan. You gotta find your voice in this hour. Connect pa siya. Panasin siya luwa. Laging ko. Really? Ngas, napad na pa yung may nagamawi online ngayon. Kainin Jesus. Ngas sa falcon ako at nagkaiwa, ma-government ko siya yung rela kipensin. When kalme yun. When kalme yun. Nga tita pa na pa. Nga fact na ikipensin makauli, alo na kaiwa. Ngayon ka, usingan ka dito na pala, lang sila paro, te kalya ki mga paka ni misingin. Menme, il pa lang sila lo pa mo kipensin ngayon. Papay mo lang may damin. Telshikinan ko na payi ke COVID singay, pandemic singay. Meta ko ke.
Tepe na fakin chumatu. That's what I lift up. And when we yakle, they yak. Kalme pa, shikle na pay brain lash okay. Kalme pa, kat fin palila. Akpatlan may siya na kaurang na naklasha, kute ungay na pay ke. Peling kan kidan kunay pasay, tuyak ke pensa ngay. Disrupt my boss, we say. May secret ko. Kung pinsecret ko, te koy na rin maganya kumsingkat ko, e rin maganya kup na sinmayta ko. Manme, ko sukoy mo kayo pa na sinmayta. Ngalong si Shamram kita ko kiikpe. Ada na nga pas, uca na kimasing, ada na patpata na pa'y mula ka sinmayta. Ang delta may kusay pa fakyo gulugi mito. The more they talk bad about me, kung delta la, dapelang yung likian sikta na, burden sila palorang, ang uslang sila me, lang na sinmait kusay ya, la pwek yung nga kuluk sinmait lak si Bena, tela manang kakayak katajisik. May lang sila bako mataloko na sinmait kusay ke pensi ngay pa, in mula lang na pay. Ngat si Shamsham yake, konta ko wala alu siya ngayon, ti alu pay si pamay. Mga Shamsham ke pensi nga pa, kuten tuya ke pensi ngay Shamsham pay, inkan mula lang may tasya ke pensi ngay. When it should be, kuten kan lockdown. When it mawala. Sab mga tekalim ke, masab siya narslim singa pa, may nasmani si etaka na sinmait kusaya. Na, mani singayan, ilkan people and keniklan generation fashion. Ben singa na siya kahit sinagaywa. Katinatan kan sila na napaya, arshin ko. That spirit of Christ, that pioneering spirit. Ngay pwede na pay kaya kung ito call siya ngay langkat o kung wim ito sa gaskish bin reputation luman kung siya. Evin si sila kung evin siya yagla kung disrupt mga kipel siya ngay kung akalan niya pay maka akalan niya kipel siya ngay ini na si pangay fushesh kaya ganito na pay la virus in the tire, ilmatana me, tire lemtana. Na may sika government me. CDC lift up guidelines na kaywa. WHO lift up man na kaywa. And ko siya magkaiba na shak na ra, if same shak na ramasing. When me, tayo. Kung may nakan vaccinated, kung may nakan boost yagi, nagime, may tako ke, arshman tako ke na si Frankie. When be? Kung boosted, kumanda na siya doon. Katamay tiya, may mafak, harshman sila gawan siya mo, nga tuon na long, may tlo siya mo, kung kuluk na pa si pandemic siya. Nangatin na siya kala may delpaka, nga porang na dahil delpaka mo, kung pa kul may tlo kikifinan ko na. Dahil mo, kaso na kikisi pangay, hindi mo ma-government ako. Mana pa isi hati long ma-government ako. Ngayon, nga tukoy kayo makalbish mo tako, dapat nagaligay kayo pa orang-orang mo ni misingin ba? Namin, siya o na awulila, fakfagi. May, kung fakfagi ka, di ba fakfagi? One day, ba yun? Second term, second. Fakfagi, umik vaccination eh. May vaccinated kayo rin maluma. Kung magay natin na vaccinated, kung magay natin na boosted, na kung matay na action may turik mo, manupon na boosted, vaccinated, na idelmen. No, positive. Pelu na positive na. Ngayon ko siya ay require ka. Dahil ibig been require ka. Kaya nga, tested positive. Dapat ka tested negative, dapat so. Namisin niyo, when nila? May na. Tita Bandok na. Nakita sa kasa na kipesin kayo di line na. Mga kitara pa, kita build up. Kita tiroy na kayo, may mega build up kayo sa second roll build up men, worship. Mga kitara pa, kita worship ka kipesin. Kita proyo ka ni kipesin. May pay ko na, kung dito namin,
kriya kle mana kayo. Sikya mana kayo. May kusay si papang. Itan ki pang gong na may chumong. Kung mo online ka na sabi. Hindi mana kayo kipensi ngayon. Makikip magaypang na. Nga, linya na fact na lamay kumain ka kaya kung na. Rehearsal sila kaya 666 na kaya mga pingkong days makataka, kung tekan sale, kung tekan trade, kung tekan muli ka tayo naman. Di pa siya linya na tayo. Mo di kaya slow like, di pa ako na naki. Martial na sige pensi na. Na may nawanin na, inggan mo na negative result kimalawin kung travel na yun sin. Tayo. Nasipsing may sinigay, tayo siya na upaya. Kung kayo champion rin restaurant na, pero kung mas, hindi na pwede mong pwede kimamuha, na kumisa mas na mamungu. Sa ano, parang sa liyan na, pwede na kung tayo na lamatay ka. Our signs ki mga ka na kalimitan, signs ki kasi yung isa. Di na kailan kemit ko siya na kayo ay kantay ligtang. Kaba na maling ko siya, ingan tuya ko rin sila ligtang mga nakawa, wanin siya kung daliliya kipelsa na wanin kalmen mga nakawa. Pero ano po na tinara mga sila, ibig siya magkipanasyak na rin. Na meron lang, kung kaya kita yaki, government si American ito ligtang mga nakawa na meron lang tayong konsumo. Paano product pa yung ibaga? Katarin si sinagtan ka may COVID mata. May mga nakadara pa, ariyak na kayo upaw, humuan. Kung pinsa kayo yung kantimas. Paano na common sense, tandang common sense. Kung pinsa yung masa, kung bigila kung tayo mga tatali. Ito siya, personal, action. Nangalima, ano po na pala, ngati, recorded mga sinamising ito ng kapat na paye, PayPal, may kusyay, may call na kayo, inga nito na when in Japan, lockdown, when in Japan, COVID shop. Man, tinorit mo. In fact, may papapagingay, paano malalamising ingay? Pama sinida, brother Brendan Packet. Ikaw yung napunay na sinagimasi. When makunayagyak na ito paano sin may kusya ito sabay ka. Mga siban na pa, kahit lang sa dago sin CDC, dago sin WHO, inukoy na natari, ukoy na. Sa kapay, may test, ukoy na. Paano may kalme? Ang asyama mo may kuy kusya na kayo ay ganmo. Sila na kayo ay ganmo. When Japan lockdown, kay COVID. Kung pinagalis vaccination is the strong, may requiring, may nakiwainis, ano po. May namalang tibakasan, vaksin dahil lagi. When she was slow, when she was in government, inggan pack mo, nga nalang nakimanusin. That's right. Manapal ka nakapack mo, ngayon sila lang nakakilin, nakiwape. Pangit sa balye, kung di na natin kan voice outbreak, marching ka natin kan fact na pala, ipaling ka na rekangin. Even President Manuel, when she was on, lan kayo na rama sa namisingin, lan kan pamag tayo kan rama na kayo, ukuy mga Congress na kayo right now. Piniwas Congressman lang, ikan siya naman masasay, fact lang. Kung pinit ni fact lang, ang proy na pa yung Congressman lang, pinit, episode kung may loot ka, iikli mo kuman, may naparoy, arte proy beki. Amen. Siya mga kayo. Lang sa God pa, ito si liberty na siya pa ito. Kaya celebrate man, liberation kisete. Nag-fin mass, 650 cents. Na, liberation kasi ka daro. Alam na when signs, kaya one man can back up kaya mga katakos sa mapal nagtengkadakos kasan ka tiki o katakos din sige kasan ka. Kitin pero de ko nasim kan focus ko bi go fix ne na kumakos pau daw na kaya focus sa nam na kompetay sa tarin sin.
Make sure peke kay pa pala pako. Ti pa pala pa COVID kung wala kung kukuy mo may ito pako. Ipokat ti kuy kasan gat mo kasan gat pa pa iyo. Ikan di kung yakan ti weka din mo. Amen. Na kung pako mas kung mo may CDC pa may katin pako na rin. Kung pinakos na government pa pukong datos kasan gat. May kung siya, pakiya pala may klasang siya. Kung pinan ko kan siya po, para kung kupin, bakit mapaigan mo na lang may kusya, future na lang kusya, kung may sinay ka nito siya, katlet, kung may tuyong tan katkilin siya. May na, kung kiya pala may. Kiya pala may ito may siya. Sila rin pag-asi. Katal na nakahal kay kanlator si Kabanasi, doon din yung Kabanasi. Muling Kabanaway na check it, tapos minanawa. Na-make it isipo kay money. In the land of the spiritual blindness, money is pagkimanan siya. I mean, may balansi pinansin nga, yung lang mo yung teacher ko siya, na-make ko to sipo kitala niyo. Pagkaya kung kayo na maklimusing liye ko kayo mapapang may tabal lang impact mo kahit pinakos ka sa liye na may siwa ito kaya kahit pinakos ka sa na may sin na ito kaya may sin namin para kahit kuplain mo voice out mapapang na sin mo ito siya. Amen. Di masal si sinising ingkan pa kaya makalu ars may tangon niya impact na ars may kumon niya din na ito lang along na. Nangatila Lord, when did you pay? Na, siya ba siya, ati sanda, paano may mamay ko siya lang sila, ati sanda siya bakit? Kung ka di siya kisama kung siyam-siyam. Pag siyam-siyam buhay, kung bisa mo kanon pa pala kanyan mo na lang ito, pag kan piyo kisya mo, likina ay kung kaya mo, ito siya, kung siya mo, COVID siya na mising. When kan yan kan siya mising. Power na, katingtingin kikaw na, power na, siya was separated with singing. Katabalan ni, kaya esmak lang niya, kaya could take a position and voice out, she was not singing, na siya na ko, intulogin niya ulit na sunak siya. Mata ko bising, iya tuloy na. Sa aklot lang ko siya, intulogin niya ulit na bulok lang. Pero papalang yung tatalay sa imasin niya. Ngayon bulok na ko siya king Jesus. Amen. Amen. Ngayon bulok king of Jesus. Ilura lang ang ito, lera lang ang bulok yan. Amen. Di mo nagkipuing-puing lang ko tayo na may kayo active lang yan na katin pa yun na sin may kusyaya kat pinpulok na sin. Kat pinpulok na sin. Lahat pulok na klikkin po mali-mali. Ay, binigin po na kayo mabatolang eh. Mga paiksi pa rin na mga mabatolang. Kung tintang, may kusyaya kayo. Kung tintang, mabay lang. Paising na nanaklan mo ito. Kung tintang, mabay lang. Matay ko siya, po sini matay mo, matay linudnud siya. Nga sundag kayo siya nito, yaki ko mo. Unsa mo pa, yaki mo ito, leswak lang mo ito, i-share, tangan naman mo pa. Unsa mo pa, araga ko nulungan. Nulungan kami. Matay ni kat mo sing ito, yung God, o may si mayinudnud, natakulog yung mo ito. Tuya mga sila, pwede pa na may tuya pa, pwede magkalipalot na kigulang naman ka. Katabi ni Daking. Palot. Glory to God. Nagigitsyon ka mo singin eh. May nagiwati kayo ni Rala mga sila, kolak ko yung project at sila. The project with one God, nakin ko siya. Nakin-insap na restriction na kay travel that might na kayo yung siya falok na siya ko forward for mo wag nila kay tagani ko kay praise God glory to God doko siya yung mga ko pata uri magipetsin wilong by God parish after siya pinay ko siya nagimulan mit ko siya pata laylay ko cancel yan. Looking at upon the restrictions, lift up guidelines sa kiwa mga tipay
Elena Castle pa, siya gingan mo laging siya. May call na kayo, kialo na kayo, George na kayo. May call kay government, tulokin niya ba na kayo, even shuko, Jesus. Shuko kung kipetsin peccatori, may siya. Ebinaposelos, in the God, shuko to. Pasti que ahora kita ni Carlos, shuko baba. You will hear from heaven and you will forgive their sins. Nak na sigulukan mo ito kayo. Kat yung kipetsin, kat kuluk na, kat sabal na, kat ulit makuluk na yung itong tata, kat siyeksyong na pa kung nakpanas na siya. Loving God, pinakikalan mo, and Layla healing in the name of Jesus. Even siya po na ko siya, and revival and transformation in Jesus. In siya kipetsin, in some, in two, nagsimay pa kayo, healing to the nation, healing to the government, healing to the churches, healing to all families. May force, may battle, malushin na kayo, Washington. Let's up kayo battle, eventually, mag-ibig na lahat mo na pay baba. In Jesus Christ of Nazareth. Pandemic sine, restrictions, in Jesus, in Kosrae, back up, loose piece of presence, even to the gallons in it, even to the logo, let's see what Kona gave out of the churches that gave Kosrae, and transform, every form, in Jesus Christ of Nazareth. Amen. Hallelujah. Amen. Glory to you, Lord Jesus. Praise Jesus. Amen to that. Amen. Kinig sumipa kung Jesus. Yes. Yes. Holy Spirit, kumpay mo klimang na po nagpansin kimisi. Walay po ipapagay ng Jesus. May mahal glory to God. Lepers hindi lang may kusya yung papamusing. Lepers hindi siya papaskoso klase ng siya. Inkasyaw na po na pagkamatsin ipensyan Jesus. We hold you for this, Lord God. We hold you, Lord God. Naging masin ni Tata, inikiyasan mo. Evangelism, siya pinagkusya. Mapay sinigyalan siya ko. Nasimit ko siya na kayo. May kumlong sa napay ni Tata. Kumlong si Pastor na kayo. Kumlong si government employees. May kung na kayo kikover ni Tata. Oh Lord God. Papa, good project. Governor Carson Secra, Papa Galson. King Jesus, Brother Lieutenant. RD Papa, RD na Papa Gipetsin. Kung kulat dalit Papa na kipin mo lang ang delegat administration, tinga Papa, actually hindi ko na peta Papa Gipetsin eh. Uri pa ka na Gipetsin na tayo kan pushing na pinoman may kusyahe and nag-generation na kinuha ito ng Papa. Later na magpagkong fear of the Lord, ingad patali peta Papa. Ikaw makusi na si body of Christ na singa Papa. God take authority, pinin Lord sa kiwa, malustrate, panagtatikan niya Papa. In Jesus Christ, when Nazareth, when party, when Shabla, show na kiwa may in Jesus. In Jesus. In Jesus Christ of Nazareth. Siya kung sa kisita. It will ring throughout all Kosrae. So watch na kayo, east, west, north, south. Pinay Kosrae, galaxy nation pa, ipay Papa. Wala na kumisikya. E mula la Papa. Iakri la kayo na kayo Papa. Layla presence sumingkad palog na kay Protestant. Layla presence sumingkad palog na kay Baptist. Layla presence sumingkad palog na kay Catholic. Layla presence sumingkad palog na kay Seventh-day. All na kayo sa mga kita. Kung ba kayo naman kayo Papa. Kung ba bishop magpasa na kayo Papa, tayo ka directly mo ito along sa Papa. At least sila na naklan may call na kayo. At least sila naklan may taga mga dalawang kasong kayo kasi nito na pangiskosya plasya. It's in God that we put our trust, our total trust in you, Lord. That prayer na siya babagibet si Lord may sinay. That prayer may totally depend on you na pay. When na pay call ang kibet sinay. Hingin na Papa. When na pay yan at laksayan. God ngayit na siya na pay.
We are at the crossroad, Lord God. In this crisis situation, hallelujah. In a point in time, Lord God, makatagasyon, approximately mo waning pinchak lang na pay. May ito sumigyan ko siya, kain ko na ko siya data. Say the fix up mga napon na, lost na kayo, church lang na kayo, in kan reunited kayo, pensing ano na kayo, pinan ko siya. In kan passionate, in kan na-approach sila, Oren na kimoy lalister na kayo, pero in kan mo wala, may libro na kayo, kimatala das pinag first siya data. Layla cause in kan chibasiga kibensin, cause lala siya kaya, may singin na itong pabat-pabat. Limigos, sakta limigos kipuklan medo, pasingalag ko siya nakalamida, at pagkalang singat. May nagawa kayo sin gawa matiw kibensin eh. May ito ang ingad bakla kibensin eh. Shubensi pang nakatinsin si kaya siyang COVID ang singa pa, may shukla ito akong kaya. May kulat sa kayo siya yung kaligasa yung asperser. Kung dahil ka mong bewukoy, may kat papuri kong dala. Kung dahil di utsya na kayo kong dala, matagis pa lang sa lumdal. Kat pa siya dahil ka siya kong dala. Kat proy kayo na pa yun. Kaya Jesus, kat proy kayo legislative body. Nagkayo pinag ko siya eh. Kimura ako siya nagawa pata. Kat proy kayo na pa yun. Kan kolat na. Kat kolat na pa yun siya. Shukyo ngay lalong kan ni Peter tala. Main tala ten kan es papel kan kipensen. Ito na kumba sila tala. In such time as this, oh God, katagal siya na pa yung baga kan teatro. Senator Slash na kayo ngayon. Ten kan diye. Makumlang siya. Usmay na kilang sa mong tata. Ten to rin mag-ininame. May aklusyon din si tata. O ten kan syukum na pa yun. Kanaw sa spirit of politics na kayo wapapagin Jesus. Kataroy kay Paklan Pay, Kataroy can release in Jesus, governmental anointing, na may kuma kayo, then katuya kay President. Oh, she got us. Yes, Lord God. Call him si Kanapata, Holy Spirit. Oh, Jesus. Hallelujah. Glory to God. Praise, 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 Lord Jesus. Hallelujah. Glory to you, Lord. Siam doli pasingan lola kalami. Katin pelong lagi si wasak sanggal. May kusay na kayo. God na pelong na kayo kusay. Siam doli pasingan lo. El read pa mo. El read ke en medom den kan ni li ke person kan character ka sin kayo. Siam doli pasingan lo. In Cebu, El Kushay, si Selwyn God El Katlalos. In Cebu na si May Kushaya, si God El Chilena, tayo sin May Plan. Malan Kushay, malan God pa yung Kushay. Amen. Kigan May Kushay ka siya mangan, matan pinpesya may tagan sin May Kuling ka siya, musingin ka siya na pa mag-declare na tinuye, Kushay belong to Jesus. King in Jesus. Babaling ilang mission na ring kaya art na kanimising ka spirit lang okay lain siya mga porn again to ko ye tulu to ko ye tulu ye gusto ko yung porn again na o siya yung kadakil ni mga sininsik pa mo may nga pangin mo wag na ngamon ka na pa yung fayo walin mo itlak yung mga sangay kalok lang na kayo sisila siya lang na kayo ti arke asuk na pa yung mga arke misinyo na peer pressure misinyo kalok lang sisila siya lang sisila may tapilay siya yun may takip siya pagi bulu may tayo siya kan ba man kayo nga ako lang kan plat mas na may link siya like 2001 kadit pa mo mga usyon na siya na te wangin na wangin siya pa kayo sa siya kung may matay kliye ko kung sika ke kola arsik misinga ngayon kan siya ke crimson ka at yun sila siya take siya wala ko apalagi ka lang God parang siya ka lang God na siya Mati ko siya kung naligis mo sa sangga. Jesus hindi ka pa. Kaya kung naligis mo sa sangga, parang kung ko siya na mo ito, hindi siya naligis mo sa sangga. Bakit mo pa wala kayo pa? Pasingalo.
Katrina Reed. Main God, Reed. Ilumalo ng makwalos na kaywa, ilito ang mga kaywa sa'yo. Sigal panin sigal do. Di mga pang finchak lasha hanke ka. Katrina ba finchak lanen ko siya? Finchak lan may ko siya? Anin ka mo kay panna. Pare kulok ya pana kay wame. Finchak lasha de hanke adu lasha. Pensin Mexican mo Wednesday adu man. Star adu man. Number 2, papay. Ganito, don't even think about building your life. Mauling na lahat ng moment kay, pailang man tahan. Masipan ng teriya, but read is nga doon natin, read. Ba't ka nita? Ba't ka nita, read? Read! Zero makantel si sa loy katil kaatlalos. Zero ilo sa katil silala, sa ilo si Moislan. Mayroon kating ngaytin ka siya may aliyemot na kaywa. Ingay ng ikimiyan magkakalatmal, aliyelos na kaywa sa nakating pelo. Ilamala na naklalos na kaywa, ay ilito ang mga kaywa ay sir. Ilito mga kaywa daw sir. Ilito natin, orela mga kaywa, kung dito namin, paorela, kumte ini na kansangin ki sa Katoliko may tawiti kumla. Kung pinmait si Morik man na singmait na misingi, once to control ka mong nagdo. It's true. Man, siya mong nakilain sabihin, ito, kumakulakan ko yun, may nakakpa yun. May singi, pwede sa mga tuyak yung mga paisa ngayon, mga fact na pag Jesus yung miracle namin, kume, orala may tratikan ngayit na siya. Kung pinitak na kibata, siya nagkibata. Kung ko, oy, mga kikalag sila may siyang haliyya. That's how hard it is. Kapag sa mga tildang na kaya, actually niya mong singa na kaya, pangan may kaya siya mo ito. Katanilita kayo, amen. Kapag nagpensin kung piko kikolan ka, kung sa gas, ako plan ako dahil alam ng chikatako. You act that Christ, that pioneering spirit in you. Ashing ko, fellowship, ashing mo. Ngayon ito way, ngayon ito siyangin, ngayon ito, nakatin sila yale, nag-ipel sila, mapayin, pausi, matugipel sila. Pinkumito lang mapayin, kung pintugyalo, kumen na tapik na tikan siyam-siyam. Namana ko meron pa. Kung may prayer na take-cast, may talwang. Kanya pa. Silent prayer. Ano yung kanji elementary element? Kasi pwedeng oral, silent oral. Silent oral. Rip ka silent oral. Class city na meron pang. Tataw ka ng class sa akin ko yun. Nansing kat na pon na. Kailan ka rin kung tel ka labi. Masyam kinasin, friend kipe. Alam na ang singan kankuyan na pa ikya. Katay na may contact na katay na maki 2020 na may singi. Taga Sunya ka, sunod Frankie. It's a project 2020 vision. Kailan ka na kailan ye, sa mga sa record ki Makati, lang na sing food back at ka nito. Para ka champion ka, naisang kita sa champion eh. What is your story in God's story? Maliit mo kung message. Pintay ka sumanya kung mo kung santo, pero kung may di mo like Gideon. Gideon is my message. May matulog mo ka natin kay Gideon. Naiyak mo itin mo gala, mukul na kayo pinanme. Mukul na kayo pinanme Israel. God bless me,
may naman level yan. Kikiyan sigo kasi may mukule kan tuyak mula tala kimilenat el tala piusa tala ramana kung tenti nalita parang misingin na ako sikot na paibigan ko siya kikain mo katisrin siya may kan tuyak kipelsin kiyan ete na ito na ipasyon na mara ete liya na pamatuloy ito yakin ito man siya luo Tolu, kacang kisah gas. Matulu itu ikan kidianya pamen. The least in the family. Mebe. Patete yakin ikisi ulan. Çutta kaki şutta şuşutsi. Na, ita na pailawan kaula. The least qualified person in this hour. Kung pinan ka kaya mo kung pangay, pwede mo papalang yung sumala, papalang yung record ng upon the descriptions kaya mo lalo kaya matulungan, ilpa mo me, you are man. Kung ba me? You are a man of valor. Meaning, you are the person that will change the situation of your people. Kaya pinshook na, ano kita kong nalal, Esther, Unga yesin na sintrigi pruo, o Esther tiloy na kain, pan mo la kain kon la. Instead of in fact la memory ko, manro pa me, paipulo pa mo, il sang nuk-nukyado. Nuk-nukyado na si Mordecai. Insang ngaw la nuk-nuk mo, il song say apete la, on akme akoko kila kishpin, unga yesin may kulukya pinin, el kemulan medikruo. Nelson nuk yokyo, nuk sang na si Esther. Ay Esther sang na si Mordecai. Mordecai sang na si mo. Akin ako dito. En si kumasyan, mga kumasyan, kung na may kusya, may chuwa misi. But salvation will come. Deliverance will come from a different person. Kumash kipel singi, kipelan ka. Matlihi ko man kung lihi ko mo. Matlihi ko man kung may tanan ko mo. Lihi ko mo kung masul na singga. Pero siya na nga masul na singga. Nga pang singga. Nakipel singa. Such time as this, Mordecai yun. Ipoko ko nang napon naman si Esther mo me. Kipangan maktera, di peling part kipel singa. Pensing pelino nga, katita nagte refer to Jesus at Baloko. Pangalapan, ilya kan pero na pa yun. Katita nagte si Mera, o mamasi si Pensikyak ke. May auli mabat na tawan ng Chigatak na ke. Well, in me sa ako rin kankanang sikle, ingan kita kada sovereign tila ng Kosrae as a nation. Kishin me, Kadin na money pa ng men. May kulak yung kakailan na yung Kosrae si may jacket. Strangers. Pero sila makikaking ka na kailan may tagaywa. Money like timulala and Kosrae, Jesus pa mulala and Kosrae. Arsh kaya kita ko na pa yung kapalan, kung uya misingi, online misingi, kung ito na pa ikila, kung ininakan ko na yung kumyakita, po siya yung kipetsin eh, kung ito na pa yung tapalang yung sila yung kumyakipetsin eh. Mati kumo tayo si Pana, kung kontra la iglesia, panisin si Maidan, kung kontra la iglesia, may kaditangan ko. Si Befaging Chil, iti na long, kung long, mabinto ka na kung pinlong kan charm, si Luising eh, kan kasi singay pa, Meron na kay Mayor Melvin ko, meron na kay later ko, Council. At ikalan ka na memo din Council, meron mo kanalan na siya ko, nikiya po may meron mo. At ikalan ka. May sime, talong mulin putla ko. Mulin putla ko pa, katsuo sugo. Oil will go there na and putla.
Is that a much reward in this hour? May tayo na isa si Pekin Rice, may tayo na isa si Iti Kitalong, ni ko shine na kung ngay photo ni kinang siya. Nisi masin ko nalagay kong lang. Pailan pa ngayon pinsak ng mising niyo. Kasi pintuya kita, sekretary na may mamang mising. Kung pintuya kita na kumpay kola, may kumsyam ki mani, liya mani, may tatalang na rin maging kumani ang tagaw kwe ko. Kaya kung may kwe ka. Pini kumsyam kung pini ram na ki mayor. Kung may mulay lang na kwe, may kung pinukwe ka, kat pa source ki mana kayo. Food ki lusen ye, ni ki na siya na kampet si ngay pa. Kanay, olayak na pa yun. Masilas ko siya eh, na may mayroon na government ngayon. Napang nasumalagin wala po, may pokin mas. Nasundan na yun yung pokin mas eh. Wait siya, pokin mas yun. Kapay na katsun na akilan na kilang may ito, si Ben na kiyebegad na. Paano mo wearing shupe makiyebegad na katpan mo pwede? Na master kiwari ko siya yun, walang netan kasan ka din chumalya. Tasta, pangit pelon, may kita ka tasta, nagawa pinayin ko siya. Kung pintasta si Wimas, ikitayag ko. Paong naman niyo, kaya may tagawa sa Wipak masa. Kain mga pakat siya mo, kaya walang may tin siya mo, may tanaw na, pan mo muna. So nang namit ko, yung tasta nagawa mo yung siya, so, pero ay kimasan, may. Kung tasta ni Mekos, pakimas, si pinayin ko siya yung si, may. Pekin Rice ako siya ni Mekos lang. Kung paano makikitakat na ng kemising niya? May kusya na gawain ka nito. Dito na, ipakitakat na katangin, may ka-plastic kasan ka. Para manakikiye katalal pibising. Nabin, may silong, may pelipod, parang asang kina. May silong pinise, na may pangin kung council na rin, kung meron naki-council, na napon na ito kanyang report mo. After na may melomen report, yung mas kakayakin. Mga practice ang ngayon, or yoki din na makatid pa kita mga appointment, kat tripted mo yun, una naman katid ka na panin, katikan na nakuwising, katikan na nakpalike mising, katikan na naksiwas mising. Mana kay wari ko, ina na yung mana kay me, maki personal kay makaipan. Waling may mula na, you don't even care about your neighbor. Mana kung may care, makaipan na pa me, I need you. Mana kay me, may siya kinig ka na kung nayaya. Siyukom ta na, kung nayayak ti kung yakos ta na, peling po. Kala pa, yakos ti kung nayayak. Mapasin na siya, yakos kung siya kinig ka na kung nayayak ta na, kung nayayak ta na pa niya, peling po. Nagtipot mo. Kume, ako na kung temise ke kanche, mo ito, ito ka kiepe kung napaike. Kaya siya na proike dal, to siya putal dal, to siya, kaya siya na sang mapaimsin dal. At siya kung tipuke, bagay, may chipe siya lo, kung me, may kaya me, kiepe kung mo, o kung kiepe dal ka na. May pudiya ke kiepe kung na, may pudiya dal kiepe dal na ka. Napanang me, may tatikon ta nga along sing-singin, masige mag-achieve bloke. Luo Chronicle leaders nga ako. If my people who are called by my name will humble themselves, walk away from their ways, that sins rightness in society, and I will hear from heaven, and I will forgive their sins and iniquities, trespasses, and transgression. And I will bring healing to the land. Masama mga mising yo, masama mga mising yo, naging may kuy kialu, maway ng akul, may kuy kay government. Pelpal mo ito yung siyal na pala, kung kuy mo ito pag mising, kung kuy $15 ko, kung kuy kay kasan gat mising. Pwede pala pag-collar mo kayo pala mising niya, pwede pala pag-guideline ko mising niya, pwede pala pag-mising pinsa ko na yung kursa mising. Katikan siya, Fort kan me. Pulay na pencilin kan siya ba yung cut,
man, generation passionate kia piyak na napay. Katulad ni reading book on Sokas. Praise God. Sokas nga lagos to yung lagos. Glory to God. Wala kung napahila mo ito ula ki foto. Na si Bishop mo ito ula ki foto pa mi. When na pay mo replay. When na pay mo replay. Financial mo replay Calvin. Ikakaba infrastructures ni. Pinpay mo money at the problems eh. And if it's in carrying me, I think it can money millions of dollars. We could see the basic mo, a delta family kakabat when he calling a lot like millions and millions me, material ready collection like that me license key me featured. Delta me, it's one more yan tayo na tayo. When once na ganda mo, when me, nakuha na sa. Pinpay me, tako. En ko siya nakiye. En me piye kaya nagulog lang. May tasong di kaya Jeff na. Maki me. Mga na po na maki siya. May call mo siya. Power la pro. Lord kaya siya. Gidewa na President Roosevelt. Gidewa na President Roosevelt. Pwede may President na. In fact, lang na siya uwagos magkakaroon pinag-American businessman malaba. J.B. Morgan, Sebe, Rockefeller, Ford family. Siya uwagos magkakaroon mo, employment na nag-game, kiti president in America, na pwede mo may unesula, itanguntal na po na ikansyam na sintal ke. Mo ikansyam ki pa ilong si panang ikansyam na siyam. O nang ikikong tak mapayi with the right motives. Nasin mo itlong. Kung di ba kakipin kong chachi, o kisyo'y pelo ino na yan napay. Pelo ino na napay. Pinenggan polokli. Ang lahat kong napay, lagat mo napay. Kat kong karangin ka napay. Wangin mo'y tinan kong karangin ka. Kat mo'y kusyaya, pay, face, and kusyaya. Wangin mo'y tsaya ka din dikiye, accountable na ke, apuy na yan kusyaya. Mo'y kusyaya pa yan apuy na yan kusyaya. Katulad ni God, amen. Bakla wiya? Siya katuhan na ito ni ba? Mo'y kusyaya pa yan apuy na yan kusyaya kinin Jesus. Kat bakla, saba? Mo'y kusyaya pa yan apuy na yan kusyaya kinin Jesus. Amen. And saying hindi kan sumusmaning na. Running kan fix mala siya. It is a spiritual setback. Spiritual masking on. Na may tukalok lang siya be, pati me. Matlan na pala kang gipukla nebesis. Kati ashuki, amay, line, me. Siya ikwe, megatline, ikwe siya, megatline na. Nganinlosh. Nganinlosh pa na oramana ka pinay ko siya yung singing na. Itel pa rin ni government. Para me. May kulak kayo na proy lang mo ito. Ingay me. Worship people. Those are worshiping God in spirit and in truth. Itel pa pinsak lang ko siya. Katulad ni read. Eras yung matangkaling ko. Katulad ni spirit, read. Eras yung matangkaling ko. Epalat. Mapulo ko mayak may pilis yung matangkaling. Kakasara ay ilo sincero ko kinay papapalat lalo sa aharu umaramak ko na. Ay ilos kalyelos sa kiyat palyamak ko na ilos. Siya, palyamak ko na ilos. Kung pinleader si Mandiat, palyamak ko na kumpasyon ka niyo. Papaykin ko. Eh, kung siya ay papaykin, may bigyan ka sa amin. Si woso sa ero, en kushae, ora en kushae, inme, ko, Shibe ready? Si woso sa ero, en kushae, read. Suwaso sa ero, en kushae, ko, epalat. Mapulo ko mayak may pilis yung matangkaling. She was righteousness of God. Il relais si matan benin me.
Go, Evelyn. A trump your righteousness and God missing. Like a chicken of that. Master of the town missing with Kosrae Kona. Mapaising it actually again Kosrae. Mapaising it if all you go on. Makina tackling and dancing with Kosrae and Kaya. Archie Protestant. The Protestant Papai. Hindi gantan mo pa yung kuya ko. Di ba yung kuya ko? Around na luluman. May kadura na. Freedom of religion. We are liberated by the Spirit of God in God. Sila na lang sa kebe. Kaya alu kilain yan. Pinasyo din na matlain kong kilain. Tani na luluman. And mo, tapos lang Jesus said back. Paul and Luke, quote kay kasan mo. May pulay na kita na may din men. Nanan kay kong. Kimen. Lenin men, Sabbath, Malin Sasa, Lenin Akpalay, Komamu, Komanu. She was so Sankada, who tell the search, with Kosrae, with Malapugada, Inga Naxu was in Kenny Clash and I see. Ma, Katnan Kamasiwasa, te Pawikeka, Ma Katilaki Masiwasa, Pawikek, the Gamola, Kai Sinagamo. And then some Puklan Meadow were storing of Lulu. In moment. Shoot me, man. Submit to Kosrae God, amen. Masiwas. Masiwas ng God. Ma'am na kayo sa tapilang with put in place na kayo. Pinang kanito na pwede kami singila. Pangi mulala na sinmay Kosrae. Pati ka ni-read to yung lagos, read? Kimaingi. Amen. Main. Pamenyo. Malangi. Katpinarang nakatpinarang o. Katpinasiwas, katpinaku. Napangin mo me, kimaingi me. Nibet po. Pati ka ni-read? Kimaingi. Nibet po siya kimai kasikyat bitu. Tamasikyat bitu paling po siya kinyat bitu. Yay ni nai siyat may po siya bangkay siyalo. Siya ini na me. Takusin non kami. Usin non kami. Ako klan kat mapay pala pako. Mapay piang poste may di shirt, poste may di matusok. Anon ka na pay lapan kiya kaya kat may Kosrae. Pwede bang na CDC usi guidelines kina ni way na kapa na task force na ng Kosrae kay COVID. Actually, sabi ko may nakaiwan na. May nakaiwan ng kandas. Forget. Governor Secret, Speaker Pauline, Church William. Forget people that sa akin may nakiwang peptides. Kung nakin mo ka sa kanya ko yakangan, ipukat tirel. When me, katil bang ng government in government? Mangan kat pa government. Ibukan tirel si guidelines liki na masisikat na siya, mapangimay mo na lang may Kosrae. Kilbak kilo chronicle me. Kosrae ko inikle, pinmay kola, patati natin, sigat mataldiya, payapalaw pa mo me. Every knee shall bow, and every tongue shall confess na Jesus. May mga pa na may kuy me, may mga na proy na pwede ka na, may sikat ka na kalang Judah. Alam na nga kayo kunin kayo, noon ka kailan, may katito, tako pak maganda na rock, yung may clash. Katarun kan pako, ars pa siya mga kailan yung moment, kung pinito ko yung makaroon na yung pako, udah ko kung nainche. Kapay lang pangi, si Waslos mga karoon si Matan Pensio. Pwede lang katalan mga kanda mapay, mas Waslos singi, ikan mawaming spese, mamitsese. Matan pa siya makatito, na siya matalangan, o rin sinela, na kimula siya. At pitso mo, pinag-siya na may common vaccination singin. Dahil mo, tiya, tapang na naman sa akin niya ko. Pushesh na pwede, liki natin peptides.
Porque pagama Bible, kad pinagos ka sa God. Elos na kayo sa me, lalad mo ngayon me, peptay sa kinin Jesus, may akal may eukelos. Kad tila na kayo, pangin mo yung akal na kayo na, may ipagpagibayan na kayo na, so confirm yung kimasing ng bising. Nibising, na kung pagpagibayan me, kung kayo na, wangin na katayo na may kalain sa, may karnan, maulan ba na public health, ikan karnan, ikan pakala, turik pa mga, tisipan na kayo palaging pakala, may magaling ka. Bible of that, kalot na pa eh. Kung bisir kayo, kung ikan pakala, ipan ko ya, may kasan ka pakala mo kayo. Na kung sisin ka, tinanak naman ba ko ko? Walang sipen na nakmo mo, nakimula naman kat na si mo. Walang sipen. At taga mo siya, ito yung kanina pa yung spiritual patriots. Pakumdel. Kung tikan tapay, kung tikan siyang, kung tikan tikas si Betsy, kaya na nahinin na napay kung fact lala, ito kuya mga. Meron sinusitin po, meron si matagal, tingnan nito na pailape. God, in mo ngayon ko siya kila person niya, inin na pangipin sa mga bigtang masa nga kinin Jesus. Siya mo masyado nyo, government pa mo, may essential workers, mo kayo ba na kayo sum na ko siya. Siya, di pa essential lang. Men na babel di essential. May pwede mo i-tesi, in-essential ikinan na data si. Kung pinaren si, kung kan travel, na kung pinadala si, kung di kamin me, kung di essential workers si. Pangit kita kulawan government, ikan define mo sinye, mapantang essential na kimawala. Ne baba, pagkaroon ng cellphone si. Ikaw hindi sa'yo, ulit lang eh, this is the guidelines. Sindi-sindi, madalien, ang kunong mas kusahingi. Kita yung kuya matin pa ako. Walang sipen pa ako ng CDC. Kita yung kuya pa ako may mulikat na. May nitan siya na, tete pala meron pa ako. Itan siya na tete ko. Tete ko na kita yung siyundan. Walang siya may call, bisingin, kung yung tuyak pa na pa yung rin mamasingin na. It's all propaganda. Plan sila pa yung kanaw sa moment business, kanaw sa moment with Paul, kanaw sa kanyang makagat na sa kota bisingin. Kapanagigat ito mo singin eh, kanang siyang kami singin, ito ang pwede kami singin na, lang silang ka, illiberate mo kami singin, ipa mo, ngon man ka tatri, arsmen, arsiko siya po eh. Na ibukan siya, may wanin ngon man ka, kaya aqua, lang government singin. Pinin mo government aki eh, di kanya pa government aki na pwede, di mano kiwa government aki na pwede. Di mana kita lakia inang ganun kuya. Mata lakia masak na kayo ngay, maakia king kunay karangan me, welfare ng mayta, engkay me, akapyo mong lang mayta. Pinmasak naman taro ko siya ka pa, in karangan ng may na sa kapriye. Wan kan me yang apay, nagkakap ka bakla na yung kusya. Apay, she was to send God pinching na bloko na kusya. May call pa responsible kay Petsen. Covenant, nulin yung covenant, labor na kayo. Mayors na kayo, best na kayo may wiyang kahit pa passion ito kayo kipensin eh, inkan siyam pa eh, inkan mula na mo ito mising. Walang siya pensin lang may kusaya, inkan itel ka nagkikasan ka, inukuya pa mo pa eh, sa to, pinsa to, walang siya inukuya. Ikat iya mising eh, pwede pala likiya ka mga sapsinga ulit, pa moment. Agos men. Agos men. Agos ne papan. Il pangima saksima arsulayan si pangnakin. Pida agos ne papan der Jesus it back. Kaya medo sa tasino wala kila niya pa pinin ne papan. Pinin government. Pida agos sa government pala kayo. Der pinalo kila pa mo contemporary kumeta tilong. Ngay tilong. Ngay tilong. Amen. Il bin ba mo ngay pakpaki, ngay tilong.
Mình mẹ thì mà có in xin là siêu con bạc là siêu. Il disciple, o Deus que hoje ensina na gaiwa, incanetão na minha pá, na que não lá cai na gaiwa. Government so lá nele, lá que puxa que personal life local. Na panamé, pelo Luís se na para mulher, por que para mulher, por não que se eu lá, não que se eu não que. E government mal, aqui é mais sabe, Caroline mangin me, Caroline me tá, o ali te Caroline dia. E mesmo tem que tudo que já que mal vem de cá mate país que tem que ter sum Caroline muito lá, celular. Na panamé, muito quando me singe dar me, pauta onde que vamos me, dar que government pamen, catagos. Covid essa tal começa a gastar a tua do nigumi. Onde já vamos comer? Kosrae Kona dapat sin may kubelo mo. Wait melo mo tem muito tamal. Mo charmes kubang tem mo comer puluke. Ital kalye go ba me. Yame to na korm ga na telling on pen mo pinta kasi. Tangamos alin na pele lifestyle charmes kubang. Na kaisi mo timita atu na chong. So atlu tagase pa atu na yuko bise. Olha na minha que quer que o mamãe colar para cá mate pai dia. É cus mas os mais mola na mãe, finne da para mo quando é cus que san God. Como é louco como é tão longo nada. Na minha conversa. E mere malungan, que chama de como tem tama. Mo, ele não tá de tudo que eu tava me. Não tá ngayon kus kung nito to siya makuntangan ti kiasan ka ti kan mulia na kung pa ngat ti long makuntangan ngalong kiasan ka to siya ngalong si kung nito pangay makel ti kan pa nekyum na pa man kayo mo wait melo mong tafak man singay pinasaw den long kuri kaya man singay pa yan may sitara man singay na Venus thought and listen along. Kanya pa, nangalik, telgas kayo mo, hindi na yung kamuha. Nangalik, boom. It means it. Kung siya kasi masi, nahina kami mga mga katar, pulila, may ito yung kanchita na mula siya. Focusing ye, may pangakot lang government. When she was in government, inusi mana si mga tilang si. O, pero kung siya masi, stop ye. Nangalik, when may tagaywara, nakamangalik, talagang president. Kahit lumalap, and mula na si Kosrae, government nice kumpe. Namitin na kami. Katakan ni God, praise the Lord. Nung singig din kong liye ka na pa'y, yok mapay ka din kong Trump ka na pa'y, may Kosrae na kayo pinanmerke, yan na kayo singi, ini lang kong tuya kasamsing. Na kumasyado ye, tuya kasamsing, may nawuna mga kayo, muli ka na pa'y kipete. Katilin na, Muito mate tapoi, muito mate urikman si mai. Muito pang, muito pangkat mo urikman si mai. Timita pa ma kayo kay mito. Mati na de kayo kay muito mate pang mo may kulo. Nenjoy te wialo. Itan din de wialo. Rama te lang si. Takat pinurikman si mai. Ay ben natin te joy takatara ben na makulo telo. Manme, timapay pa. Timapan. Mula sini inin mga pay, may nakaroon ka united kipet sa ngay, tuyakin ka sukat kipet sa ngay, inmulikat na kipet sa ngay, mula na mga nagagawin ka. Ma, taka nag-point si mame, masal na tari. Pin masal na napakita ka fix na mo. Ilan the back, mga sini, traveling in the southern state at the moment, if it's not broken, don't fix it. Ngayon ha, masala na pagi mula ko siya. Masala. Tasyak me. Mo ito tilong si Kaske pa nang gigat ka giko sa ngayon. Kat na po na yung fashion mo singi. Pero ay na pagi ka singi. Tipelas. Katingin na ba? Tipelas. Pagkita ko yung compromise. Kung dito na, kung pinmit si mamay kalansap silang God, kung akingan niya magkaipan ng may ito, kung ito na kung di ko mapagi. Bible of fact mo, Paligan scripture matua sa kayo, utak na tulyak na kumain en lalim niya. May kung syukyak manasi,
mình cũng mình thích thi ni mùng lần mình tận là yok thì phát mà phải mà phải là mấy tập cọp lâu quay mà thì phải mà cũng phát như gì sinh massive fana moli cái tầng chụp cái massive fana moli cái là pa kiasan kat misi mấy ta cái một cái bình phong là cái kiasan kat celebration là yok sinh cái phiền của sa tapi nang patadi online kan men kin patadi forma sina ila reproduce mas pangin kaskel. It's a repetitive system si mga men. Like siyak, like os mo lang matagaw men. Maupe, makulog, masyado, mawen na pinjak ye. Ingkan taga siyak na ki mamod si mga glorify ng kat na pa ike. Kataga ni God, praise the Lord. Sige, tagang ulit ko nga, kan magalapin kayo. Anon ka, en gusay. Anon ka na pa ike mo itma. Ito na pa mapay, sinatikan kasta ki pensin. Parang apan siya, nga kaya kun na pa ike. Kim may cleanse up may kin may cleanse up lang God. O ite kan cast ang mising ki mati pay mag-practice yung mising. Pay lang orela kat enemy mising. Mapinta mo pay ni siya nga kumorela nga kum enemy mising. Nga kumuna ni pwede magten kan siyang ki cast ang gata katin na ginen kan yok ligi 6 feet distance. Mun men siya na siya mati mapayash ke. Siya na siya. Parang ang sila lang singin, may nagamawi online, may naging flora. Ang sila lang singin, tina popular, tina alaking suya mo ito. Arslak pel na kayo wangit. Pangipangla ko. Na panin, ngayon raw na. Ngayon raw na, mga pang na kayo panin, ngayon ting sisisip pel na kimatipay, mamoy kusaya raw. Lakam siya ngayon upe ito siya, mga napay muli kong nakilin Jesus. Ada mga anon ko, hapsam ki heart lang nakla na pwede generation fashion na giden kan tipulation pension giden di tapoy ki pension giden di selling tot ki pension inko na kilin niya mapay mola la may clash na pay nga factor na shift mo na inko na kay may mawi ka online may na ki pension mo komenta ki mapay komenti short mo may post na may post ito may kumna ito may kumna to shok nda la me ki komenti ki mapay sine pulokan mamuhan may Kung nga compromise, misingin ka mo, una mamoy ko siya raw, kinan matilog na flush. Mga tuyong dan ka, kinsi. Misingin nga ito, ngunit tuyong dan ka din ka, may pangit church na nakiye, mula ka lang nga, may compromise. Nga kuyan na siya mo ito, panan may, nga tila mo pa yung mo ito. Katagal iba, praise the Lord. Pangit, siyang las na kayo kasi na spiritual pioneerings, spiritual patriots, inanate na pagkipedsin. Pinsew mo man yung sana kishpingan tugi mapaisin ngay. That's the price. That's the price of freedom. Na pinanmerki, pangit pa masikya ka. You gotta protect your faith kipedsin ngay. Inkanita na pala, you will lose so much. Kung dinchilena, a patriotic spirit. Inanin kong pioneering spirit si. Kundi falgin mamsing. Kundi shitala. Mama kadin sud kung tugyam sing kan factor na pensin may nagamsing. It's life and death. Situation para dash kay niya naman. Kanang pinaytag na work maluman, kishpin mapaisin eh. Pinmayto at challenge yung maluman pe. Back siya, kakachak yung maluman sing eh. Lainay, may sikya mga naman naman may maluman ni sipel honorary at napaisin ni kasyaw. Kishpin kung tukya mapaisin. Mapaisin eh pa, kiyasan ka makaipan. Pangi campaign lang misingin sin may nagakusaya. Pangi siyam kahul kiin siyak na pansin may kusaya. Let's not just listen to the CDCs and WHO. They don't care about our life. They don't care about our future. They care only about their money. Pidete loma din pako. Parang proy na siya ko palo. Pidete falilan ko palo mo siya. Pidete proy na ke. Pidete sum na ke. If they feel worship ke lebelin mo yung chene. Because it's a spiritual warfare, we will feel worship. Keep pensing in pasan aking God, praise God, keep pensing. Team mapasa given and still do them maybe shut na work ni singing them. Then nagi January shut na work kita around ni kiname. Nei kina pedpal mo Jesus ga. Pangit direction nash at the same time correction mo gawin siya. Gilang God fantasy mo na kayo mo. Lord pinan ko siya sing. You know, be in this moment. Gilang God akilamika. Fact, kung ay for sure kipedsin eh. Tuya kakilang di. Kung may aktuwa sila mo ikistin mapaisin. Katagal ni kakimen.
Rồi comment thì sẽ cùng bạn xin chỉ mấy tan mới sẽ cùng brother vì sẽ cùng là chỉ là mới sẽ cùng brother vì sẽ cùng là cái chuyện Kosrae Kona Paul in fact said like mo Rome chapter 6 verse 11 ko siya damo me for I am not the pike not the pike I'm not ashamed of this gospel, for this is the power of God unto salvation. Kasi may kusyan mo kayo. May kusyan. Kung may kasya siya sin, pensa mo kung siya mo ulaw, kung may sangkulan singkat. Magtayo magfakulan singkat kaya mo ulaw ka. May Tipe na mapaisip ang ito siya, God, in secret sa nagimulak pa ng masyang komisingi, nagimulan mo at nagawamisingi. Tigis was, tigis siya in position not, ang siyang komisingi, tigis din Christ ang ka. Bayi na marang ako, kaya pa na, kung may kansot kain masapal na kaywa, ingan fact na kain ma na kaywa, ta siya tipe na alam mo, klik tayo na masipan na mo kaya pa, back nito la cart na siya na bayi. It's that anguish and that burden. Ngayon ganon ko kay kapailan ng pulay na namin finangay. Parang gitettimong na gipelsin. Gitettimong na, gitettimong na. Naging siya. Mula lang ng God. Kasi may kusay, en kusay, nito. Mauna siya pa, kasan ka dityan na ito. Katingin ka kinan. Kasan ka dityan na ito. Kita mo, an na ito mabata. Malan may tayo na ito. Malan ka tayo na ito mabata. Kanya pa na, ito kan dili itat pa na. Itat na. Pang isa class kipensin ay kolak pong taklo sangsi way bobling sangkulo na pay. Pinas may chikong liye. Pinas may coach kung liye pastor siya na project. Pinas may coach senator siya project. Pinas taga siya na taklo ki mong wan may nesoman. Shkait na siya may tanyena. Shkait na siya may ta may tsin. Pinila ko na siya. Oh Lord, we could say na palagi na kay tata, may kumeron, we hold you for this. Call them na faith, at in si presence ng tata. Finanshin na si kung kishka, pray ka rin yun. Oh Jesus, call mo kayo na. Jesus. Yes, chocolate again, chocolate. Yes. May nagawa siya, i-read mo na po ito. But pray, we depend totally on God. That's why we pray. We don't just pray. We pray because we depend on you, Lord. Jesus, kung pray, para pray open. Siya kaya na may coach, pray ka. Siya na tabla. May itse na mga kumdiya kaya na may coach. Kaya na siya, kalo kutilo. Siya kaya na, siya use niya na. Yes, Jesus. Later she was also in Sudzumba. Yes, Lord God. She was also released tata. Ika siya may mapinay ko siya tata. Liberation and sika. Kat party kat kalye, guidelines ng CDC, effective super bash. Jesus, ako po my background. Jesus, you also. Yes. Call him na. Super standing cap. Mandali mo. Standing cap again na. Na sampai siya ulalan na kaya niya na. Pinas pa chikuta ko na siya niya na. If that's a burden, pinpangan burden mo, mabsyagat siya ujangan. Kagat siya ulan may chikum diyangan.
Şakatalı kapona. Tadik na kamante. Urig mo ngangante. Global of Jesus. Global of Jesus. Oh, Jesus, hallelujah. Kumba picture kan siya usin. Kumba picture kan may coach na niya. Jesus. Kikumpray kelo, walang makatulogin niya. As the greatest intercessor and priest and king in your kingdom, oh Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Pinuwala na picture ko lang tan mo ito ko. Sing on, but declare, there is hope. There is hope. There is hope for that family. There is hope for that leader. King in Jesus. There is hope. There is hope for God. Kung mali na tayo kumulat pinsya ko lang kide kolong tata. Kung meron rin makolong kawag magtata. Oh Lord Jesus. Lain ako ang mga Holy Spirit kumikad mamukli. Holy Spirit, could you communicate pan? Could you communicate pan like that may say niya na? Kahit sino ko siya niya na. Oh Lord Jesus, hallelujah. Ezekiel shall come to pass, O God. Hallelujah. Now let you declare back, Kosrae shall be saved in Jesus. Pinako na yung keep up tata. Actually, yung kong call na kung tingnan keep up kaya tata mo yung niya na right now. That leader, Lord God, leader siya. Tata sila. Kasi siya sila. I know that Jesus.
authority and government. Churches seuna kayo pinagpusan. Ito Jesus will go. In Jesus' name, amen. Sang sibasan ng Jesus. Glory to God. Sibasangin ko, sibasan ng Jesus. Background silbabalang ko, singing po. Hallelujah.